Ayan mga bay, sa ngayon i-consume na, susubukan na natin yung consume sa ating motor na naka 57 at 30mm total body with 8 holes injector. So susukatin na natin yung kilometrahe nito kung ilan ba ang abutin sa per liter na ito mga bay. So ngayon abutin na lang is empty tayo. So makapag-full tank tayo mga bay. So tignan natin yung ilan yung full tank natin ngayon. So tignan natin mga bay. Full tank medyo. $200 daw. Sulod guro ba 200 na? Sige, 200 lang Hapit na eh. Igor kabot diri yon, ng action nagkapalong. Ya tot. Hapit ka tuklo doy gagi. Ngani kay murag nabantayan ako. Daklit ka ba ko eh. Wa naman day ni tubil di eh. Let's thank you. So yan mga bay, nakapag-full tank tayo kasi empty na. So ito yung odometer natin, 32,289. So yung natubil natin is 3.59 liters. Bale worth of 200. So 8 holes na injector. So malaman natin to kung ilan na ba ang consume nito sa gas consumption niya mga bay niya. Naka 8 holes injector, 57 30mm throttle body. So yan mga bay. So malalaman natin to pagbalik natin ang full tank. So ngayon is pizza ngayon mga bay. Pizza is 12 bata ron ngayon Sabado March 12. So Sabado mga bay. So malaman natin to kung ilang na-consume natin ng gas mga bay sa 8 holes injector, 30mm throttle body, 57mm piston headworks lang. So stock ECU pa tayo. Buti ko lang may tambal rin sirado manangguan mga bay permasi. Ay klaro rin sirado man. So tayo dito, doon na tayo sa kolonya magbili ng tambal mga bay. Bibili ako ng gamot kasi parang may pumapasok na lagnat sa ating katawan konti. Hindi natin ito maagapan, baka magkasira-sira tuloy. So nung sa 6 holes pa mga bay, hindi ko yung nakunan yun ng consumption. Sige lang, ibabalik ko rin yun, yung 6 holes injector. Tignan natin kung sino yung mas malakas ng consume nila mga bay. Maganda na talagang performance sa ating motor na nakapalit tayo ng bagong spark plug. Spark plug ng pala sira, mahirap namin itono yung motor mga bay. 8 holes na injector, hindi niya tatangkapin.
doon lang siya tumatanggap sa 6 holes, pero yung 6 holes rin hindi rin niya accommodate yung ano mga bay gas. Kakaiba dito sa ating 16 engine sprocket, aabot ng 100 yung ano third gear. So 1634 tayo na sprocket mga bay, isama rin natin. Yan. So yan mga bay, ito na po yung continue sa ating consume sa ating 8 holes na injector at saka 30mm throttle body, 5.7 headworks lang stock head. So malapit na mag half tank, kaya magpo full tank tayo ulit ngayon. So nakikita naman ninyo nung una kung ilang ilang litro yung natubil natin, tsaka ngayon mabasihan natin kasi yung odometer yung binabasihan natin kung ilang kilometrahe na ba yung ating tinakbo mga bay, consume sa kanyang gasolina. Dito tayo mag full tank rin sa ating pinultangan dati, so doon rin tayo mag full tank. So para parehas lang yung per liter na makukuha natin, mura din doon mga bay. Tignan natin kung ilang litro yung makonsume natin sa ating 8 holes na injector. At ikabit din natin yung 6 holes mga bay, so basihan din natin yung 8 holes. Ganito rin yung gagawin natin, yung stroll lang. So city rides lang to mga bay ha, hindi to hindi pa long ride yung binabasihan natin. So city rides pa. So dito tayo nagtutubil kasi mga bay, kaya dito rin tayo babalik. Dito tayo mag full tank ulit. Yan. Full tank special. Full tank special. Oo. Sabi, nakakatog pilay consume na ni per liter. Uy, consume mo sa kalitro na. Uy, 2 liters. Uy, kana to 160 kaya? 160 right? Sige, 160. Laka dia dako gyapon no. Mobil 160. Dari deh. Saan to? Ano? 100. So 160. Pila ka kilometrahe. Right, thank you. So yan mga bay, 160, 2.87 yung na lagay natin. So odometer is 32,358 na.
Hapit. Alright, thank you. Ayan mga bay, nakikita ninyo yung consume sa ating 8 holes na injector, 30mm total body with 57mm na piston mga bay. So ayan, malaki-laki yung consume natin. I-compare natin sa stock pa tayo is yung stock natin is 69 kilometers per liter yon mga bay. Ngayon is nagiging 24 kilometer na lang. So medyo malakas na kumain ng gas to mga bay, pero ang kagandahan nito is malaki na yung cc nito. So nag 150cc na tayo, kaya yun na ang ating mga bay, aasahan na malaki talaga yung kain sa ating gas. Pero ikabit natin yung 6 hole natin at babasihan din natin mga bay, so alam naman natin na mas matipid siguro yun mga bay. So ayan lang ating may babahagi sa vlog nito mga bay. Let's go!